MJ! Shh, MJ. Ano? Bagtamling, ganon, MJ. Oh, bagtamling, ganon na, ganon. MJ, bagtamling, ganon. Paano si MJ kagabi? Ay, kanina madaling araw. MJ, paano? Mahilig kasi yung sumiksik sa mga sulok-sulok eh. Sige. Jump. Jump daw! Jump! Jump, dali. Jump. Sus, ang nga. Sus, ang nga. Jump, dali. Jump. Doon ka, punta ka doon sa pond. Dali, doon oh. Doon oh. Puntahan mo si Mami. Dali, come. Come on, dali. Bye-bye.